Hello guys, kumusta kayo? May nagsuggest sa akin gumawa ng reaction video ng Tulfo. So, hindi kasi ako ganun nanonood ng Tulfo. So, eto yun guys. So, sit back and enjoy. Hindi ko alam kung anong tawag niya. Labang tawagan nilang dalawa. Sa'yo, ang tawag sa'yo? Agum. Agum? Mas maganda pa ang tawag. Ba't ano? Bicol. Miss Mercy. Okay, ilan ang anak niyo, ma'am? Po, tatlo. Iniwan mo na pala tong pamilya mo para kay Binignok. Ano ko na rin po kasi pinalis na rin niya po ako eh. Pinalis ko siya kasi isa ginawa niya. Hindi ko pinalis na, niya na po ako. Hindi ko na, sabi niya po, hindi ko matiis. Gusto ko rin bumalik, sabi niya. Huwag na huwag ka nang tutungtong sa bahay, sabi niya ganun. Hindi ko matiis eh. Gusto ko rin manlo, sabi ko sa kanya. Alam na sa mga bata, mga anak ko. Sabi niya hindi na pwede. Ma'am, alam mo kung bakit kanya pinalayas? Opo. Kasi hindi na niya matik yung mga ginagawa mga kabulastugan. So ayaw niya mamantsahan yung mga anak niya sa karumihan mo. Nalayas, ikaw talaga ang original may problema, madam. Oo nga po. So ngayon, alam mo ba na pwede ka makulong? Kasal kayo ni Mister at meron ka ng bagong kinakasama? Pwede kang mapadampot ni Mister. Pupuntahan ka lang ni Mister, kasama kami, kasama mga pulis, hawak-hawak niya marriage certificate ninyo, pupusasan kayong pareho dalawa on the spot. Alam mo yan? Opo. Pre, ganun na lang gagawin namin. Sabi ko naman sa'yo, babalik ka na lang sa'yo, pero dyan lang sa Bicol. Ayaw ko sa Bicol nga, alam mo naman yun. Kaso, kukunin mo ako, saan mo naman ako iihangin? Hindi, kasi pagod na pagod ako sa Buangka, ginanon mo ako, pati anak mo, si Joshua, iniiwanan mo ng 4 na araw. Hindi ko alam kung saan ka pumupunta eh. Doon ako nakaisip, nakatrauma yung anak mo eh. Nanando na nga tayo nga, di ba sabi mo sa'yo na ano, pero bakit papauwi mo? Tapos saan mo naman ako anahin? Ano daw? Sa 1 buwan ako nga doon, bakit ginanon mo ko? Wala na. Nandiyan pa. Hello, sabi mo hello. Hello. Hello, dito ako nakikinig ako. Bakit ginanon mo ko? 1 buwan ako doon, nag-ano ang kayo, nakabuelo kayo ng kabit mo. Nakabuelo? Sampuan nga ako doon, nakabuelo siya ng kabit niya eh. Buelo talagang ginamit siya. Nung bumuelo siya, umarangkada na. Oo, ganun na nga. Nakabuelo nga, nag-ano sila ng dalawa eh. Oo. Dapat ano lang. Dapat maiksi lang. Harot, ganun. Binigyan ko ng buelo si Mrs. para magkasalpukan sila ni kabit. Pwede yun. Ayun. Ayun na si Kapit! Dumating na si Kapit! Ayun na! Dumating na! Dar, may signal ka na. Hello? Hello? Nakikinig ako. Naririnig mo? Oo, nakikinig ko. Sabi mo, sino yung dumating? Hindi ko. Sino yung dumating dyan? Wala pang dumating. Oo, wala din to. Ano? Guys, yung pangalawang clip, si Lola gustong magkabalikan sila nung bata niyang boyfriend. Tignan natin. Then, Diyos ko, you're out of the reason talaga. Alam mo kung bakit ha? Bakit masama bang mag-admire? Alam mo, sa katulad sa kanya, ay, gwapo. Nanay, baka mami, matripan mo naman yung cameraman namin, nanay, ha? Hindi naman ako yun, eh. Yung, sa buong relasyon nyo, nakailang sex. Ay, hindi mo na pumabilang kasi siya naman po ang mahilig, eh. Oo. Pero, yun na yung sinasabi ni Idol Raffy na kung ayaw mo, pwede kang tumanggi. Opo. So, bakit hindi kasi ka tumatanggi? Kasi pag hindi ako tumanggi, ma'am, yung halimbawa, nung time na yun, nung nagsisigaw siya, na, sige, maghanap ka ng bata at yun mo. Kaya po sobra akong nakakuan doon. Sabi na parang na-alarma ako na pag hindi pagbigyan to, parang ang dami ng kuan na, ayan eh, mga babae. Pero anong ginagawa niyo after kayo nag-sex? Wala po. Sabi pa niya, bumili ka ng malong para magsukob tayo sa malong. Wala kang panty, wala akong brief. Grabe ka naman gawa ng kwento. Alam mo, siya nandun sa pics mo yung mga sinasabi mo eh. Nasa kuan tayo. My goodness. Nung nag-check-in kami sa Halina Lodge, hindi talaga ako nagbayad. Siya ang nagbayad noon. Tapos nakaabat na putok yata siya sa akin kasi masikip eh. Oh no! Ako mahiya. Ikaw ang sinungaling ka eh. Lahat na hindi mo sinasabi ang totoo. Nakakaapat na putok overnight yun. Sabi ko, ano ba nag-usaw mo sa akin? Sabi niya. Kasi tahimik ka. Yun ang gusto ko sa babae. Tsaka ang puti mo.
Paano? Mabuti ang mga sige. Totoo na yun yung nagustuhan mo sa kanya dahil tahimik siya. Itong pangatlong clips, yung brief nung seaman, nilagyan ng sili nung biyanan. Tignan natin. Eh bakit ako lang ang nag-anghang? Kuna, nawala na yun, idol. Pagka next night na naman, yung brief ko naman sinuot ko, yun naman nangyari. Sabi ko, ano ba talagang kasalanan ko sa inyo? Anong percent po pag nilagyan ng sili yung brief? Binabad ko sa tabo. Tapos, linagyan ko ng shampoo, linagyan ko ng sabon. Ayaw talagang mawala. Nung parang matiis ko na, na hindi na gaano mainit, pakiramdam ko, kumuha ko sa harap niyo, may bayabas. So, kumuha ko ng bayabas, tapos pinakuluan ko, tapos linagay ko sa planggana, linagyan ko ng tubig, yung maaligam-gam, yun ang pinaghugas ko doon, nawala yung anghang niya. Tapos, Atty. Makasingit, yung po bang pinagtitipan siya ng kanyang biyenahan, nilalagyan ng sili yung kanyang brief at kinakagat yung kanyang singit? Pwede na bang dahilan yun para makapagpasya ang annulment? Ano yun eh, kilos ng biyena niya yun. Siguro ang titignan doon, ano ang reaction mo palitin ni sis? Bakit ito mga kilos ng biyena? Pati kaya ito yung napapatawa. Ano yung reaction ni Mrs. nung nalaman na nilagyan ka ng silit, nalundag-lundag ka, anong... Wala pa rin siyang reaction. Okay. Tapos, I understand na dapat magpapacheck din sa doktor silang pareho? Sa psychologist, oo. Si Bianan, yung naglagay ng sili, papacheck din sa doktor? Not siguro, no? Pero for a different source. Itong pang-apat na video, yung babae may kabit. Tapos, ang gusto pa ng babae, pakulam niya yung mister niya. Ako, kulamin mo ako. Sir, yung taga doon lang, sir. Sabi mo taga roon. Ako kaya kulamin, subukan. Ito ang pakulam ko, sir. Siya na lang. Baka, ayaw mo sa akin. Kasi hindi ako tatamblan. Hindi naman pwede yung ano. Alas, sir. Takot ka sa kulam? Aba, kahit pakulam mo, suka ka nga. Kahit pakulam mo, anytime pakulam mo, wala problema. Takot ka nga na mawala ako, tapos takot ka ba? Hindi ako takot mawala ka. Ngayon? Hindi ako takot mawala ka. Ang sinasabi ko, bumalik ka para sa pamilya natin dahil ayaw kong lumaki yung anak mo. Kaya nga takot ka. Walang ina. Ganito, huwag kang sumigaw. Oh. Ganito na lang, isang salita ko lang. Pagbigan mo. May suggestion ako. Total, sasabi mo, manlalaki siya na manlalaki hanggang sa magsawa siya and then babalik na sa'yo kapag pagod ka na. Ano kaya kung mag... yung kanyang kabit at saka ikaw, isang bahay na lang kayong tatlo. Ayan, hindi pwede, sir. Hindi pwede. Huwag niyo ipapakita sa akin yun. Ay, ibang usapan yun? Ibang usapan na, sir. Harap ko mismo. Halimbawa, pupunta dun sa bahay, titignan niyo yung mga anak ko, ihasasama niya. Alam mo, sabi niya, pre, pahiram muna ng misis mo. Ay, itapara sa akin eh. Kahit wala na sa buhay mo, ang anak mo, ano pa rin sa mga anak mo? Gusto ko kasi, malaga mo yung mga anak natin. Hindi na. O, ibig sabihin, hindi mo rin mahan anak mo. Kasi, ikaw ano pa, anong kaso pang ganyan. O, dahil sa lalaki mo. Ikaw yun ang may kasalanan. O, dahil ang lalaki ka. Hindi ako ng lalaki. Ikaw ka noon pa, isa pa lang anak natin, ng lalaki ka na, ng bababae ka na. O, kasalita mo lang yan. Kung ano-ano naman yung ibigkas mo. Ayan, yung kapatid ko. Hanggang salita para alam, mo lang nilala ka kung ano ka. Hanggang salita mo lang yan. Ayun, anong record dun sa barangay? Ganun okay. Pa rin, babae okay. Pa rin. Sir, ma'am, excuse me, tama na. Bago tayo mag-juice break. Ayan, bell. Ayun lang nagkaganon dito na na. Okay, ma'am, wala talagang pag-asa. Sabi ni sir, ulitin ko ma'am, one more time, lahat ng mga kasalanan mo, patatawarin kanya ni sir. Kahit pa ma'am, ituloy mo yung pangpanalalaki mo ngayon, tuloy-tuloy mo lang, kapag ikaw po yung napagod ka na, kapoy ka na dyan ba? Then, bumalik ka kay sir. Hindi na ako bumalik yan, sir. Ganoon. Kahit na kapoy pa ako kabente, hindi na ako babalik yan sa idea. Kahit na anong sabi mo, itrace mo man ako, hindi ako mag-ano ng lalaki. Nako, Mar Joseph Santa Maria Bulacan. Hindi na ako mag-ano, ikaw. Ay, nako. Ikaw yun, ikaw. Ah, ang sabi nila, bago dumating si Alvin. Sinita ko lang. Nasobra na po ng pampapaganda. Baka meron doon sa palengke ng kinalulukuha niya. Marami siyang pinapasam mo. Nakashort na, isaisigin to. Halos mahalit ako yung p***a. Lamang lang daw sa paligo to ng isa. Magaling siguro. Magaling din naman ako. Driver ako, di ba? Buisit. Para manawagan Mrs. Sauce.
kita na 1,000, sir. Okay na yan. Ngayon, para meron kang coins, bari ah. Coins, ayan. Maraming sir. Okay na yan, sir. Dalawa ba kayo? Opo. Okay, dagdag natin. Dalawa ah. Sir, yung kapatid niya, yung asawa niya, ano ko po yun, kapatid ko? Oh, kapatid mo, dagdagan pa natin ulit. Ano po, sir? Ano pa nangyari kay Mrs.? Parang may nagparang ko sa akin, nagpalinis siya ng paa, sa nagpa-puts pa, parang inano ko lang, sinita ko lang. Pinaghanda niya sarili niya? Oo, bansa ka pupunta ka ako eh. Ang kinalunisan, wala na, hindi na nagpaanam ko. Teka muna, eh, natural lang po sa babae na magpaganda. Ayaw mo ba yung misis mo maganda kaysa losyam? Nasobra na po ng pagpapaganda. Anong klase pagpapaganda? Ano ba? Marami siyang pinapahitan mo ah. Anong pinapahit niya? Yung mga losyon, sana nagmamayra ipa. Tapos ano pa? Nagpapahaw. Meron ka na, Herban. Herban po. Mga malengke lang daw naman siya. Mga malengke na. Tapos nagpapapus pa. So, iniisip mo baka meron doon sa palengke ng kinalulukuha niya? Yun po ang nangyari. Na-brainwash siya na na-brainwash. Ano ba yung tsura? Picture? Yun po. Di ba ang ganda po? Oo nga, ang ganda nga. Para naman kita. Sa atin. Mga bata ron eh. Kawawa sila. Wala magkasigaso. Nag-aarap sila eh. Ako nagtatrabaho, hindi ko magampanan yung trabaho sa bahay. May alaga ka pang mga hayop, mga baboy dun. Dabayaan na, hindi makakain. Balik ka sa akin! Ano may nagawa ko? Kasalanan sa'yo, patawarin mo naman din ako sa buhay ko. Mahal kita, sama ulit tayo. Kasal naman tayo eh. Bakit naman siya yung sinasaktan mo? Hindi po sir, hindi ako nalalakit. Pagkasal, pwedeng makulong yan pag may kabit. Baka ikaw ay susugal. Wala po ang sugal, sir. Nagda-drugs. Hindi rin po, sir. Wala po. Malakas uminom, barkada. Hindi po. Hindi nag-inom. Hindi ako nag-inom po, sir. Kunti lang. Pero hindi naman siya lasing na lasing. Ilang bote ininom mo? Hindi po yung ano lang yung kupitang ganyan po. Pang patulog lang. Eh, bakit niya iiwan? Ewan po nga nung naisipan. Hindi ko rin po alam na mayroon siyang trabaho. Sino mas gwapo sa kanila ni sir? Yung sabi kanina ni ma'am, yung sa kanina ng interview kanina, lamang lang daw sa paligo ng isa. Kunti o, lamang isang tabo lang sir. Mas gwapo rin sa tabo. Eh, wala eh. Magaling siguro, magaling din naman ako. Driver ako, di ba? Pero si driver, magaling siya. Kumusta naman yung sex life? Okay naman po. Nakaka a week. 3 times a week. Malakas po. Sobra lang. Kumapit eh. Pag sarap na alam bro, pag kapit na gano'n, ang lalaki pa naman ang kukodi. Sumisigaw? Opo, sumisigaw pa. Kumalulog. Love trip na studio niya. Tulpo. Ano, hindi na rin masabi yung salitang masarap eh. Iba na. Ano? Talak. Joke lang. Okay, di may sugat yung point mo na. Papakita ko po. Ano ba yung uri ng pananamit niya? Matamit-tamit na magaganda dahil mamamay yung mga piting ba yung isang nakashort na isisigin to. Shirt na sobrang eksi? Opo. Parang ano pa nagdadalaga siya talaga po eh. Halos mahalit ako yung p*** na kaya. Ako tapos pantas, pare pantas. Ayun. Seryo. Kita pusot? Oo. Po. Tapos, eating pa na ano, yung pang leggings, yung pakat-pakat yung ano. Bakat na bakat yung ano? Yung pagong sabi nila. Sinisita ko po rin yun. Sabi ko, hindi ka naman ganyan ha. Bakit ganyan ka mag-base ngayon? Sabi ko. Hindi ko alam po.